Lakasan mo pa. Hindi namin tutugtugin nyo, akala nyo tutugtugin namin. Inuunahan ko na kayo ha. Pero masaya dito. At Mike, salamat.
nyo, Ma'am Steve! Diyan ka lang. Okay, so we are down to the last song of the night. Thank you so much for being here. Thank you for joining me tonight. Thank you to Michael Gar and Green Man 6. Engganyo nyo silang tumugtog ng madalas, okay? Para next balik ko, tugtugoy kami. And then, thank you so much, Heart of Music Manila, GC Rockboard over there, Guitar Pusher, for all the support to my career, not just for the stuff that I gave away tonight, pero, ano? Alin? Oh, gitara ni Joko yan eh. Pakipatay yung ilaw, pakita lang natin to. Hindi, pati ito, pakipatay. Yun! Oh, ha? Okay. Lights on. Joko, where are you? Raffle ba to? Raffle? Pwede, wala si Joko. Going once. Going twice. Talagang gusto niyo pamigay ko, no? Joko. Ayun. Tumatakbo. Okay. At ang raffle winner ng Sire. Okay, so we are down to the last song of the night. Thank you all so much for being here again. Thank you for all the support, and I hope to see you guys every time I come home. And then for the last song of the night, we have a very, very special guest. None other than the godfather of Pinoy rock, the last one standing, at my godfather, Ninong Mike Hanapon. Ninong Mike, Ninong Mike, Ninong Mike, yeah. May correction lang ng konti. Delikado tayo. Naanak ko ito. Delikado pag tayo godfather. Kasi ibig sabihin ng sindikato tayo. Hindi. Si Joko, last time kami nagsama, 2018. Mga ilang gigs. Marami tayong masyada eh. Isa sa pinakamagaling. Pero siyempre, yung inaanak ko, ano bang may tatawag ko sa'yo? Anakon. Anakon.
Anakon, oo nga pala. Pareho tayong Bisaya. Anakon, ayun. Ayos, di ba? Pero mas matagal kami nagsama nito. Mas matagal. Isa sa mga gig namin, bigla akong umalis sa stage dahil nauuhaw ako. Kasi sila na lang, mga banda. Siya ang leader doon. Bigla akong nakatalikod ako, may akong narinig na kanta, kumakanta. Sino ba yun? Pagtingin ko sabi ko, ang ba ginagawa ba? I'm living on a jet train. Wow! Sabi ko, anting din ito. Wow! Kayang-kaya, di ba? Dali lang, di ba? Ayun. Ano gagawin natin? Yung version mo. Alin? Yung version natin ng Balong Malalim. Naku! Yung version ko? Version mo. Teka. Version natin. Natanda ko, tutugtugin natin yun. Ang daming nagagalit. Kasi, Mike, ba't gawin yung Balong Malalim? Binastos nyo na. Hindi. Siya nagsulat nun eh. Kaya nyo gawin kahit ano gusto mo. That's right. Lahat tayo dito, whether sikat o hindi sikat, basta normal na tao, lahat tayo may free will. Okay? Tandaan yan. Tandaan yan, may free will. So, kahit anong gusto nyo, anong gusto mo? Gusto mo? Mabuti? Pwede. Gusto mo masama? Killer? Pwede. Walang pipigil sa'yo. Yan ang kanta ko, Kagatan. Laklakan mo hanggang gusto mo. Wala namang pumipigil sa'yo. Pipigil mo, sige, laklakan mo. Ubusin mo hanggang sa'yo maging bato. Sige, malumalalim tayo. Ito na.
Alin? Alin yung ulo? Ay! Hindi ako nag-iisip ng masama, ha? Kayo lang. Okay. Ang ating mga ulo!
birthday. Anak ko, Perp. Maraming salamat. Siya nga pala, yung awiting yun, tsaka yung Balong Malalim, 1974 ko pa siguro. Pero, ngayon ko lang na-realize na yung sinulat ko na yun, para sa inyo pala yun. No? Yun! Pinaanak ako noong 1974. Ito mo. Para sa inyo talaga ito. At saka lahat ko ngayon, mga nandito sa stage, mga kasama mo, lahat yan. Papasalamat ako sa inyo dahil kayo ang lalong nagpaganda nung kanta na yun. Okay? Maraming salamat. Thank you. Thank you very much. Maraming salamat sa inyo lahat. Pwede na kayo magsiuwi. Bye-bye! Thank you.